Hello everyone! Welcome back to my channel. So ngayon, magkukulay tayo ng buhok at kung nakikita ninyo yung roots ng buhok ko, already 6 or 7 weeks since nung nagkulay ako na naman. So kung nakikita ninyo guys, yung roots niya is black na siya kasi tumubo na nga and humaba na. So ngayon, naisipan ko magkulay ng buhok na sarili ko lang. So, pero iniisip ko kung paano. Kasi nung nakaraan na nagkulay ako, I have with somebody and tinulungan nila ako na magkulay. Pero ngayon, ang haba-haba ng buhok ko, ayan. So, paano ko siya kulayan ngayon? So, ayan. Pero, anyway, para naman maiba yung aura natin and maiba yung forma, ganyan. So, ang pangkulay na binili ko is itong Bremod color, and ito din yung brand na kinamit ko na naman nung una. So far so good, and wala naman akong napansin na mali sa kanya. Maganda naman siya sa buhok ko, di naman nasira yung buhok ko, di naman siya nagkaroon ng dami. Dalawa na yung kinuha ko, dalawang set, para sigurado na kumasya sa buhok ko. Ewan ko kung kumasya o magkasya sa buhok ko, kasi nung last time dalawa din yung ginamit ko and kumasya naman siya. So ngayon dalawa na naman yung gagamitin ko, and ang kulay nito guys is ayan yung kulay niya. Ayan. Very light golden, very light golden intense blonde. Ayan. So, 9.33. So, ngayon, ang gagawin natin, kailangan lang natin ng ganito, itong pang-ipit, and mga brushes, tapos, itong panghaluan natin, ganyan, ihalo ng ihalo, tapos, itong pangtakip sa tenga. Meron akong hindi nabili, kasi wala. Naghanap ako, hindi ko naman mahanap kung asaan. Ito yan. Wireless headset. Ito guys, yung bagong labas ng wireless headset, charot. So, ayun guys, and wala akong gloves ngayon. So, ang gagamitin ko is, kukuha ako ng plastic bag. So, ayan, nagpalit na ako ng damit and clothes. Na-close yung damit ko ngayon. So, mag-i-start na tayo. Pero first, i-mix muna natin itong mga kulay sa ating container. So, yeah. This is my first time na gawin ito sa sarili ko. Kasi, before, lagi akong may kasama. So, syempre, nag-research din naman ako kung paano siya gawin. Parang cake. Inopen ko yung aircon guys kasi alam niyo ayaw kong mag-apply ng ganito ng mainit. Kasi sobrang init na nga siya sa anit, tapos mainit pa tong kwarto. So ito na guys yung hinalo natin. So maglalagay na ako ng Vaseline sa aking dito. Para yung kulay hindi siya pumunta sa aking mukha. Oh my god. Ngayon mag-start na tayo. Guys, hindi ko inuuna yung anit ko ha. Hindi ko talaga inuuna yung anit. Kasi pag inuna ninyo yung anit ninyo, ang mangyayari niyan,
nyo pwedeng unahin yung anit nyo, guys. Paalala ko lang yun sa inyo na pag inuna nyo yung anit ninyo, maano kayo, pagmamadali kayong gusto nyo ng hugasan kahit hindi pa naman nakulayan lahat. Talaga guys, pagka mahaba yung buhok mo, ganyan, sobrang hirap maglagay ng sarili mo lang. Pero is ganda naman tayo dito. Enjoy, enjoy!
tayo sa ating kabilang side. Okay lang naman guys na kahit hindi ninyo yung kulay ninyo is hindi pantay-pantay ganun or hindi pare-pareho ganyan, okay lang yun, walang problema rin. Kasi uso naman na ngayon yung kulay na hindi pantay-pantay ganyan. Pero kung ano kayo, kung long hair kayo kagaya ko, kailangan nyo siguro ng guys ng kasama nyo para magkulay ng inyong buhok. Kasi if you coloring your hair, dyeing your hair alone, it's gonna be hard for you. Guys, ayan, medyo bababad lang natin siya konti and then hugasan ko na siya. Then, let's gonna check the output of this one. Hello guys, so ayan, tapos na and here is the output of our hair color. Ito yung kinalabasan niya guys. So kung nakikita ninyo, yung tips, yung masasuggest ko lang sa inyo at saka yung masasabi ko lang, huwag ninyong idirekta agad-agad sa anit ninyo para yung anit ninyo hindi siya humapdi. Kasi pagka inuna ninyo dun sa may anit, sobrang hapdi niya. Ako ang ginawa ko, hindi ko inuna sa may anit. Kasi nung last time na naglagay ako, hindi ako yung naglagay, may kasama ako, inuna sa anit, sobrang hapdi. Talagang nagmadali ako guys na banlawan na siya agad-agad kasi sobrang hapdi, hindi ko na kaya. So, ayun, hindi ko siya napatagal. So, ngayon hindi ko naramdaman yung hapdi kasi inuna ko dito sa may part na to bago dito. So, hanggang dito, ganyan. Pero, hindi ko siya sinagad, as in sinagad agad-agad sa anit ko. And, ayan, gastos ko lang sa hair dyeing na to is 250 only. Kasi yung isang set is 125. So, 250 only yung nagastos ko. Hindi na natapos na. Nung binanlawan ko na siya, gumamit lang naman ako ng sun silk, yung shampoo na dati ko nang ginagamit, tsaka cream silk. Yun lang yung ginamit ko guys, wala nang iba. Tapos pinadry ko na siya. So siguro kung pupunta pa ako sa salon, kung pupunta pa kayo sa salon, ganito, lalo na ako, kung pupunta pa ako sa salon tapos ang haba-haba ng buhok ko, siguro sisingilin nila ako ng about 1.5, ganyan. Kasi nung first na nagpakulay ako, 1.5 yung binayad ko. So, mas maganda kung kayo na lang mismo yung magkulay sa sarili ninyo. Basta alam ninyo
magkulayan yung buhok ninyo, hindi yan masisira. Mas makakatipid kayo. Ngayon ko lang talaga napagtanto, ngayon ko lang nalaman kasi dati ilang beses ako nagpapakulay tapos mahal-mahal nang binabayad ko. And ayun lang, mas advice ko na lang sa inyo siguro na mas maganda na sa bahay na lang kayo magkulay, bili na lang kayo ng pangkulay ninyo. Tapos, ito, hindi masira yung hair ninyo, gamitan nyo siya ng conditioner, ng cream silk. Tapos, wag nyo siyang masyadong ibabad sa buhok ninyo. Yung saktong-saktong babad lang. At wag ninyo masyadong isagad sa anit ninyo. Ayun. Pero pagka first time kayo, kasi I'm not professional, mga besh, kung first time kayong magkukulay ng buhok, magpakulay na lang muna kayo sa mga salon, at least doon professional sila, alam na nila yung mga ginagawa nila. Kasi kung ako lang yung magsasuggest sa inyo ng kung ano yung procedure, kung ano yung dapat ninyong gawin, is I'm not professional to instruct you guys. Syempre para din naman sa safetyness ninyo. So yun lang guys, next time ang gusto kong ikulay talaga is yung gray, may pagka-gray siya. Yun talaga yung gusto kong ikulay. Pero as of now, mga ganito pa lang. So at least na-achieve ko naman yung gusto kong kulay talaga. So yun lang guys, thank you so much for watching. Bye! Mwah! Aura ka bes. Charot lang. Ayun na, bye!